ko kinlik mo tong video na to dahil meron ka ring pets like me na Hi! So, welcome back to my YouTube channel. My name is Mary and I'm sure kaya kinlik mo tong video na to kasi naghahanap ka ng way para makatipid. Lalo na kung meron kang pets, diba? So, napakamahal magpag-grooming sa mga pet ngayon. Well, ang pag-groom sa aso is actually like parang pwede naman natin gawin yun, di ba? Itong panahon na to, kailangan natin magtipid talaga. Hindi mo na kailangan magpunta sa mga veterinarian clinic para mag-groom ng aso mo or maglinis ng kuko man lang at least. So, dito sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano mo mapuputulan ang napakatulis nilang mga kuko. Ang kakailanganin lang natin ay isang nail clipper. So, ayan. So, binili ko to sa Lazada. Siguro mga 100 plus lang. 100 plus. I don't know kung 100, 50, 170. Pero, mga 100 lang. Okay? So, ang rate ng magpag-groom sa mga veterinary clinic is, I don't know, siguro mga 500, 600. Nagpag-groom ako siguro mga, yung bago pa mag-lockdown. Siguro mga 500, 600. So, okay naman sila mag-groom. Pero nga lang, ang issue natin ngayon is yung kukulang nila at napakatulis. So, ito. Okay, so, papakita ko sa inyo kung paano natin sila gugupitan ng kuko. Ayan, so sisimulan natin dito kay Ben na, alam niya ito na mag-vlog, kaya Ayan, so ngayon, gugupitan natin siya ng kuko. So, sa paggupit ng kuko ng pet niyo, syempre, importante, hindi ako professional ha. Like, lang ako, dog lover lang ako. Dog lover lang ako. So, I'm not professional. You can actually consult your veterinarian kung gusto nyo kung natatakot kayo. Pero for me, ginagawa ko lang siya alone. Kasi nga, nagigipit ako. And, sinearch ko naman kung paano talaga gupitin ang kuko nila. So, yung kuko nila, makikita nyo, meron silang napakabang kuko. And then, ang lang dito is, dapat alam nyo lang kung paano siya iparelax. So, hello Ben! So, yun. So, importante, kapag gusto nyo yung gupitan ng mga kuko ng mga dogs nyo, dapat walang masyadong maingay or wala silang masyadong naririnig. Kasi kapag may naririnig sila, sabi nga silang nagugulat, ganyan. So, ito sila. So, first, ang ginagawa ko, nagpapatugtog ako ng relaxing music. So, you can go to YouTube and search relaxing music para medyo umalama sila. And yun. So, ang pinakamahalaga is yung kuko. Kasi may makikita ka sa kuko na parang mapula na part at saka yung light. Sa bandang light, make sure na makita niyo yung middle part. So, magbigay na kayo ng konting allowance. Huwag niyo isasagad dun sa gitna ng dalawang color. Okay? Kasi yun daw ay tinatawag na quick. So, doon yung magdudugo talaga yung nails nila kapag inupit niyo yun. Okay? Okay. So, importante, hindi sila matakot. And mag-relax muna sila. So, it will take like time. So, kung hindi sila magpupunta ng tuloy-tuloy, that's okay. Kasi ang mahalaga kasi is hindi din sila matakot. So, start na natin siya. And syempre, dapat kilala nyo yung dogs nyo. Huwag naman yung nangangagat. Pag nangangagat, siguro, dalit yun na sa akin nyo. Pero akin kasi, hindi naman sila nangangagat. And syempre, dapat kilala mo yung dog mo kung ano yung personality niya para din maging safe. Okay? So, so ganun lang siya. Parang hindi niya napansin yung pag-cut ko ng nail niya. So, huwag nyo madiliin. Hindi ito parang tao na tuloy-tuloy nyo siyang ika-cut or depende sa dogs nyo. Pero sa akin, dahan-dahan. Kasi parang so, once kasi na ma-break yung trust niya sa'yo, hindi na niya bibigay yung kabilang kamay niya. So, dahan-dahan. Nakat ko na yung dalawang nail niya. So, kung hindi pa siya nakasagad dun sa line na sinasabi ko sa inyo, pwede mo pa, pero bigyan nyo rin ng konting allowance kasi magdudugo siya. So, huwag na tayo ng next time. Tinanggal ko na yung music kasi baka hindi nyo ako narinig. So, if you can see, medyo humihikab-hikab pa siya kasi nga relax siya. So, ayan.
kung hindi naman siya umaalma, ituloy nyo lang siya. Pero, careful din. Okay, so ayaw niya. It's okay. It's okay there. So, talk to him para din alam niya na, alam mo yun, everything's okay. And yung ginagawa mo is hindi mo siya sinasaktan. Kasi napakahirap yung na wala na siyang trust. Kasi sa susunod na gugupitan mo siya, hindi na niya bibigay yung kamay niya. Anyway. Ayan, so naman ko siya lang. Minsan pag ginugupitan mo, inaamoy-amoy niya yung nail clipper natin. Pero, ayun. So, pag may narinig silang kung ano-ano, bigla na lang silang nagugulat. So, maging careful kayo pag ganun. Kailangan tahimik lang yung narinig nila or so, isa na lang. Ayan. So, tapos na tayo sa kamay niya. Ayan. So, ganun lang kadali na gupitan ako ng mga aso. Okay? So, ito si Ben. Ang personality actually ni Ben is tahimik siya. Hindi naman ito pumapalag. Mabait siya. So, yun. Ayan. So, I think we're done sa niya, sa kamay niya. Ngayon naman, ang kakat natin is yung toes niya. Ayan. So, kung nakat nyo na yung sa bandang harap niya, mas madadalian na kayo dun sa paa niya. Ayan. Kasi, nag-last na siya. Yun lang. It's okay. So, minsan, that's okay, Ben. Patuloy niya rin. Alam mo, medyo makakatulog pa nga siya sa pag-cut kasi dahil sa music na naririnig niya. So, mas maganda na mag-music kayo. At pag may naririnig kayo kung ano-ano mga kalustos, nako, you have to be careful and mag-expect kayo na bumapalag sila. Ayan, so, you're done, Ben! Congratulations! So, you're done. So, nakapagtipid na tayo ng magkano para sa kuko nila. So, good for, 3 to 4 weeks na nakatipid ako. 3 to 4 weeks na okay na yung mga paa nila at hindi ka na masasaktan sa kuko nila. And you can just brush their hair using the brush na mabibili din sa Lazada. So, nabili ko lang din po, napakamura lang. So, 100 or 200. Ganun lang yung, niya. Ayan, so, nakatipid na tayo ng grooming. Kahit hindi siya ganun ka-perfect, pero at least, diba?
we're done. So, pupunta tayo sa isa pa nating aso na medyo makulit naman. Ang personality naman ito ni Holy is medyo makulit. So, titingnan natin kung ano ang magiging result kapag ginupitan natin din siya ng kuko. Ayan, so nandito na ang ating isang aso na makulit. So, this is Holy. So, kung mapansin nyo, good girl! Good girl, Holy. So, huwag na rin siya pipilitin. Alam niyo kasi, ang kulit-kulit talaga. Ito ba? Come on! Good girl. Come on! Good girl. So, nakita niyo na, dear. Nakita niyo na, guys, ang kulit niya. So, super kulit niya. So, ang personality, di ba may padila-dila pa siya, di ba? So, ayan. So, ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-cut ng nails ng isang makulit na Holy. Okay? So, Holy. Same kayo din, kailangan din natin siyang ma-set yung move niya. Kasi pag masyado siyang makulit, hindi natin siya mapuputulan ng kuko agad-agad. Okay? Ayan. So, kung narinig nyo, meron akong music na piniplay din para maging relax siya kahit pa paano. So, ayan. So, itong kuko niya actually is nagupitan ko na kanina. Kasi yung nag-practice ako. Okay? So, itong gugupitan natin yung kabila. Okay? Holy! Holy! Good girl! Good girl, Holy! So, ayun, napaka-ate ito. Gusto niya ganyan lang. Ayan, so kung medyo stable na siya, pwede niya lang punin yung nail clipper and then mag-start na kayong gupitan. Okay. So first, medyo amoy-amoyin nila yung nail clipper. Ayan, so ngayon, pwede lang. Pero huwag niyo madaliin. Again, iba-ibang mga aso natin. At pag nangangagat naman yung aso niyo, huwag niyo na lang din cut yung nails nila. Pwede niyo dali na lang sa mga vet. Pero since sa akin, kilala ko naman yung mga dogs ko. Hindi naman sila talaga nangangagat. At gusto kong mag-tipid, diba? So, ako na lang gagawa. Ayan, so. Okay, so, medyo makulit siya. So, parang hindi niya na-feel. Wala lang. Good girl. Ay! Good girl, Holy. Ayan. So, importante, kapag hinugupitan niyo sila ng kuko din, guys, kailangan ma-feel naman nila na mahal niyo sila. And, yung trust nila. Para hindi sila mataranta. Diba? Kasi yung mga aso, halos talaga lumalapit sila kung kanino silk. Alam mo yun, pero may tiwala sila. Ano pa ba naman gugupitan nyo sila ng kuko, diba? Malay nila lang puputol na yung mga yung kamay nila. So, ayan. Good girl! So, ito naman, bawat cut ng nails niya, inaamoy niya. Ayan. Good girl, Holy. Good girl. So, tapos na. Minsan alam niya pag nagkakat ako ng nails, minsan ako, 4 lang pala yung ano nila. Kasi parang sanay ako sa mga anak ko na 5. Okay, good girl. So, dumidila siya. Ibig sabihin, everything's okay. And, sabi niya, please ingatan mo, please. Good girl. Okay, can we do the ano na? Yung next. So, mapupunta na tayo sa toes niya. So, every time na may ginagawa kayo sa kanya, sabihin niyo, good girl. Ayan. So, tapos na. Ang easy. Super easy. So, minsan, pagkatapos ko i-cut yung nails nila, iniisip ko, ay, nakatipid ako ng magkano na. Diba? At saka minsan, diba, pag lumalapit sila sa inyo, nakakakalmot, nakasakit ng mga kuko nila. And super achievement talaga sa akin na makat lahat ng ano nila. Kuko nila. So, okay. So, last na lang, Holy. Ilan na lang. So, 2 na lang yata ito. Ayan. Ayan. Done. So,
So, ganun lang kadali na mag-cut ng nails nila. So, if you can see, wala na siyang kuko at hindi na tayo matatakot na makakalmot. Ayan, so ganun kadaling mag-cut ng mga nails ng yung mga aso. So, kung may question ka about sa mga dogs na wag naman masyado malalim kasi ako dog lover lang talaga ako. And kaya ganito yung content ko because I love dogs. Thank you so much for watching. So, I hope you subscribe. If hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel para sa ibang mga tips sa mga dogs and kung ano-ano pa. Okay? Don't forget to like and comment below. Thank you so much for watching.